Punta tayo doon. Tingnan natin kung nandyan yung ako nag-sleep. Mag-fish. Mag-fish. May lambing. Ibay na! Fish. Sana marami yung masisya. Yung Anong experience? Ano masasabi mo sa experience ng pag... Ito po yung owner ng Angelie's Farm. Apo! Wow! Ano po sir masasabi niyo? Ay, napakaganda. So, eto yung swimming pool namin dati. Ngayon, fish pond na siya. Kasi wala nang bata. So, eto, gagawin tong swimming pool ni Macy. Wow! Swimming pool. Ayun, nag-common ang baby namin. Nasa 4 kilos na. Oh. Lakas. Para mo rin nakatutukat ako. Ay, nagbunga na ande? No Valley, 600. Cuttings lang. Hindi ka masa. Pinutol sa lang ako din yun. Hindi pa buhay. Hindi pa sure kung Ang alam ko ba? Di ba yan pare yung... Ano kung binakal ko sa Kalapagan? Kalapagan, yo. Kini sa Kalapagan. Yo. Kini. Full lang. Cuttings lang man yan. Kaya nakuha. Nakuha pa mo sila? Ulun ka na po sir na harvest. Yes. Magsino pa. Punta na po kayo dito, mag-enjoy kayo. Ang dami kami na-harvest. Tungan? Hindi kayo ba mga kaming artista o?
Haler.